Good morning to each and everyone. I am Camila Escanio, and on behalf of Manila City Government, we would like to thank you all for coming here today for the sneak peek of the Manila Clock Tower Museum. Can you please give yourselves a big, big round of applause? There we go. Today is indeed a milestone and history as we are about to officially open the first ever museum inside the iconic clock tower of Manila. And we would like to grab this opportunity to thank the people, especially our artists who contributed their masterpiece to share the story of Manila to everyone. Ladies and gentlemen, let's begin our program with a prayer to be followed by the Philippine National Anthem and Awit ng Maynila. Please all rise. Tayo po ay yumuko at damhin ng presensya ng ating Panginoon. O aming Diyos, amang kataas-taasan, ang pagsasama-sama pong ito ay aming inihahandog sa iyo upang ikaw ay purihan at pasalamatan. Patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan at ilihis niyo po kami sa kahit na anong kasamaan. Gayon din po, gabayan niyo po ang lahat ng mga susunod na lider ng buong bansa, kasama na ang Maynila sa pangunguna ni Mayora Hani Lacuna at aming Yorme Isko Moreno. Labis ang aming pasasalamat, Panginoon, sa iyong walang hanggang awa at pagkalingang patuloy na ipinagkakaloob sa amin. Salamat po sa mga biyayang ipinagkakaloob ninyo sa amin sa araw-araw. Panatilihin niyo ang aming kabutihan ng bawat isa. Muli, Panginoon, maraming salamat. Ang lahat ng ito ay tinataas namin sa iyong pangalan, Ama. Amen. You may now be seated. Once again, good morning to each and everyone. The new purpose of Manila Clock Tower Museum is most important, including the fact that no other museum in the Philippines has introduced immersive multisensory exhibits.
Now, ladies and gentlemen, to formally open our event, I would like to give you the energetic man with the vision, the brain of our recent event, Nilad Festival. Let us give a round of applause to the officer in charge of Department of Tourism, Culture and Arts of Manila, Director Charlie DJ Dungo. Mayor Isko Moreno, Director Jeremy Barnes, Chairman Rene Escalante, friends from Intramuros Administration, Secretary Bernie Ang, mga kapwa ko Department Head, Vice Mayor-elect Yul Servo, Councilor Lou Veloso. Isang magandang araw po ang aming ipinaabot sa inyong lahat, kasama ang ating mga piling panauhin. Sa ngalan po ng Kagawaran ng Turismo, Kultura at Sining ng Maynila, malugod po namin kayong binabati sa pakikiisa sa amin, isa sa makasaysayang araw sa ating lungsod. Binabati rin po natin Undersecretary Penelope Belmonte. Ngayon po ay isang ating ipapasilip sa inyo ang matagal na nating minimiti. Ang magkaroon ng museo dito mismo sa gusaling pamahalaan ng ating lungsod. Isang museo na ating maipagmamalaki dahil ito ay nasa loob ng tanyag na istrukturang tatak ng ating pagiging batang Maynila, ang City Hall Clock Tower. Kami rin po ay nagagalak dahil sa bisa ng Executive Order No. 54 na nilagdaan ng ating punong lungsod noong Hunyo 23, 2022 ay ipinauubaya na sa aming kagawaran ang pagpapatakbo at administrasyon ng museyong ito. Isang malaking hamon sa aming tinanggap bilang pangunahing tanggapan na may layuning isulong ang kasaysayan, sining at kultura ng dakilang lungsod. Asahan ninyo na ang museyong ito ay sisikapin maging isa sa mga tanyag na tourist attractions dito sa Maynila na dadayuhin di lamang ng ating mga kababayan, kundi pati na din ng mga banyaga. Malugod din po ang aming pasasalamat sa ating mayor, ang kagalang-galang na Francisco Isko Moreno, na simula pa lang ay malinaw na malinaw ang suporta sa aming kagawaran. Mula sa kauna-unahang Manila Tourism and Cultural Development Plan, mga tulong ng lokal na pamahalaan sa industriya ng turismo sa panahon ng pandemya, mga suporta sa iba't ibang programa at gawain na may kinalaman sa sining at kultura. Kabilang narito ang katatapos lamang na Nilad Festival. Dahil sa direksyon na binigay sa amin ni Mayor Isko, abot kamay na nating minimiti na muling ibalik ang pagiging sentro ng turismo at kultura sa ating bansa. Mga kasama sa paglilingkod, ang museo po na ito ay di lamang magiging isa sa mga legasiya ng aming tanggapan. Magiging legasiya rin ito ng isang alkalde na may tunay na puso sa sining at kultura. May malasakit sa hinaharap, kaya't sinisiguro na ang karanasang nakatala na sa ating kasaysayan. Muli, Thank you very much once again, Director Charlie DJ Dungo, the officer in charge of the Department of Tourism, Culture and Arts of Manila. I'm sure everyone are so excited to see and experience the historic Clock Tower Museum. Now, ladies and gentlemen, let us all be mesmerized this morning by the amazing performance of the father and son tandem. A round of applause to Mr. Sherwin Gonzalez and Mr. Bon Franz Rafael Gonzalez. Ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman. Ang pag-ibig ko sa'yo ay tunay.
hatid ng umagang may pag-asang sumisikat. Ang ating buhay maikli aking hirang, kung kaya't kailangan ng pagsuyong wagas kailanman. Ang sumpa ko sa iyo'y asahan, ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman. When you walk through a storm, hold your head up high, and don't be afraid of the dark. At the end of the storm is a golden sky, ever sweet silver song of a lark. Walk on through the wind, walk on through the your dreams be tossed and blown. Walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You
There you have, ladies and gentlemen. Once again, a round of applause to Mr. Sherwin Gonzalez and Mr. Juan Franz Rafael Gonzalez. Wow, what an incredible artwork. Sige, sir, can you show us your masterpiece? There we go. It's our beloved Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso. There we go. Maraming salamat po. You know, artist has a special place in Manila. Palakpakan naman po sila. Can we have a photo opportunity po with you? All right, we'd like to invite as well our beloved Mayor Isko for a photo opportunity. Wow, what an incredible tandem, a father and son tandem. Napakahusay, very talented. Palakpakan naman po natin the son, ladies and gentlemen. Truly, you are a gem. Thank you so much. There you have it, ladies and gentlemen. Maraming salamat po for sharing your talent with us. Okay, right now, ladies and gentlemen, with us today is the Director of National Museum of the Philippines. For his message of support, let's give it up to Mr. Jeremy Barnes. Thank you very much, and good afternoon to all. To the Honorable Mayor of Manila, Isko Moreno Domagoso, to my colleagues in the national government, friends in the city government, distinguished guests, ladies and gentlemen. Wow, when I was hearing the song You Never Walk Alone, I was like, yeah, I actually want to give my short space to make a tribute to our outgoing mayor. Sir, we have worked so well together. We in the National Museum, and I dare speak for my colleagues in the national agencies centered in the city of Manila, lalo na yung mga cultural heritage arts agencies. And you will never walk alone, sir. I mean, we admire your leadership and your accomplishments. Ang dami nating na-witness with respect to your accomplishments and your team. Of course, Sir Charlie, Sir Arman, and so many others. And this event today is just the latest, the last one perhaps, before you turn over the mayorship tomorrow to Ma'am Hani. So let me express, Mayor Isko, really our admiration. And the Circle, Jones Bridge, cleaning up the city, giving us a vision, giving the people of Manila a vision of a great capital. I know it was the product of a lot of personal development, and it really, it was the kind of leadership that stuck with a lot of us because it's a real vision. And I look forward to supporting your legacy. And if you come back into office, I look forward to that too. But I wish you well in all your future endeavors from tomorrow afternoon onwards. And I know everyone here and the people of Manila and people all around the Philippines and around the world wish you all the very best. And I am so happy that I have this small space this afternoon. Thank you, Charlie, for giving me this message slot to say thank you, Mayor Isko. You've been a great friend, colleague, and an inspiration to us at the National Museum, many other people. Godspeed, sir. All the best, and yeah, bless you. Thank you very much once again. That was the Director of National Museum of the Philippines, Mr. Jeremy Barnes. Now, ladies and gentlemen, truly his dreams for the city of Manila has happened. And we Manileños are truly grateful for his exceptional service from COVID response, decent schools to hospitals to employment, beautification program, and a lot more.
Well, he was actually called as a total rock star by US Ambassador dahil sa bilis ng kanyang kilos ay talaga namang nabago niya po ang lungsod. Ladies and gentlemen, without further ado, I would like to give you the ever-dynamic mayor of the city of Manila. A round of applause to Mayor Isko Moreno. Domagoso. Thank you. Maupo po kayo. Maraming salamat sa ating tagapagpakilala, sa ating minamahal na incoming Mayor Maria Sheila Hani Lacuna Pangan, and incoming Vice Mayor John Marvin Yul Serbunieto. Palakpakan natin. To Secretary Ang, at ang pinaka-excited sa lahat ng halal ng bayan. Simulat sa pool, since 1998, naririnig ko na sa kanya to lagi. Lagi niyang pinanggigigilan, no? Na ito maayos. Kaya feeling ko deep in his heart, no? Siya ang pinakamasaya ngayon. Dahil kapag nagkakamali ang oras ng relo sa taas, hindi na mapakali ito. Kaya I think at some point, we have to thank personally, and I would like to thank personally the love and compassion of one of the members of the City Council in really giving his heart, no? Alagaan itong ating pasisinayan ngayong araw na ito, Councilor Lou Veloso. Lou, at least tama na lagi yung oras. Naalala ko, kusyal ako noon. Si Lou is my senior at the time when I was a councilor then in 1998. Yan. Kaya Lou, alam ko, lamang na lamang ang puso mo ngayong mga panahon na ito. Excited na si Lou bumalik sa Metropolitan Theater. Na aking ipinagpapasalamat sa ating mga national government agency partners. As like what Jeremy Barnes said a while ago, I think, in my modest assessment, that I think this is the first time that the city government created synchrony and harmony with all national agencies in the city of Manila, particularly with the culture and arts and heritage of our city. Kasi nung araw, laging may away . But I think, when we opened the doors, and at the same time, it was reciprocated by respective agencies in the likes of NHCP, NCCA, and National Museum, and Department of Tourism. Ayun, mas maraming naging produkto. The other day, yesterday, again, the national government spent money to create such an art piece sa Lagos Nilad, yung underpass. So, isa lang patunay na kapag ang mga tao sa pamahalaan nag-uusap-usap, we may argue, debate, or we may have contradicting ideas. That is normal in a collegial or a group of people, no? But at the end of the day, we must come into one action plan, or at least same journey, same goal. Yung intricacies or yung nitty-gritty is just between point A and point B, no? But we don't ask what transpired or happened between point A. There is A, which is a goal, and B is the result. And today, through the effort of our local tourism office, which at least yung 10 ng mga kasama namin sa pamahalang lokal under tourism will be proud enough that during their time, especially Charlie and his team, na naging department. Dati, ano lang ho ito, bureau lang ho ito.
Ano lang ito, bumabagsak sa kapritsyo ng mayor. Kung ano maisipan ng mayor, ayun lang ang gagawin. But when it became a department, they were empowered to create medium and long-term plan with regard to protecting our history, culture, and arts. And for the artists of the country to be welcome again. Bumalik uli yung mga malikhaing individual ng ating bansa. Sapagkat while it is true that most of the cities in our country are richer than Manila, economically speaking, or at the very least, financially speaking, but nobody can get near Manila with regard to history and heritage. At yan ang isang yaman ng Maynila na maaaring ipamana at maaaring ipagbunyi, patuloy na ipalaganap ng mga susunod na leader ng ating lungsod. Ito ay isang yaman, hinubog ng kasaysayan. Didn't happen overnight. You may have the tallest building, brand new building, or edifice in somewhere else. But alam natin pare-pareho, what happened in the country, most of it happened in Manila. Kaya malugod kami na sa ating mga malikhaing individual na Pilipino, meron na naman kayong isang lugar on top of our National Museum, Metropolitan Theater, being managed by the national agency. Now you have another place for your artistic work to be seen and appreciated by those who will pass by this area. At ang maganda nito, na-double whammy pa namin. Meron na kayong lugar, umaliwalas pa ang lugar na ito. Because if you were here about a few years ago, this is our little Smoky Mountain. Ano tawag yun? Metaphorically speaking, no? But when we saw it, and maraming salamat sa US State Department, when I was sent in 2012 in America, I saw a place relatively pareho. When I saw and visited the tallest building in Washington, D.C. As you all know, ang mga building sa Washington area, pantay-pantay. You cannot go beyond a particular limit or height. But there is a tallest old building, and what they call the old Washington Post Office. In that building, there is a tower. Halos parehas ito. And we have to pay $2 just to go to the tower and see the roof of the entire 360 degree. Kasi magandang disiplina nila doon sa architectural rules and regulation, no? Protecting their heritage. So when I saw that, sabi ko, pwede natin gayahin. I told Charlie, tirahin nyo na yung clock. Mag-usap-usap na kayo ni Lou. Una, itama nyo muna yung relo. No? Baka malate yung mga empleyado natin. Because in the early times, the people of Manila, in the early times, no? Not so long ago, but in the early times, we look at the tower because, as you all know, there is north, south, east, west clock. Ito ang bantayog na tinitingala kung kakain na tayo sa tanghali. Kasi makikita nila ang orasan. So naging giya or guide. So now, this is an iconic place for the city and for the country, and we're happy to offer it to you today dahil sa ito'y hindi na lang orasan, kundi ito'y magiging pasyalan din ng mga mag-aaral, ng mga abogado, husgado, o yung mga empleyado, kasi ito po'y
nasa court area, no? Kumbaga, there is a new place inside the building na pwedeng pasyalan ni naman. At kung gusto mo magmuni-muni, makita yung 360-degree ng City of Manila, you can avail of that here in the Clock Tower of Manila City Hall. Last, ito ay nagpapakita rin ng katibayan, katatagan ng lungsod ng Maynila. Opo. During the Second World War, Manila was so devastated, like next to Warsaw. And there is a video that I saw that a howitzer kinakanyon yung tower from Jones Bridge. No? Talagang kinakanyon to liberate the city of Manila. And mind you, thanks to Burnham, thanks to those construction people who did it, the engineering, no? Durug-durug lahat. Maraming durug din sa City Hall, durug ang Manila, ang National Museum, ang Post Office. But, you know, the tower, with all the holes of howitzer, no, didn't collapse. And it gave us hope na nakatayo pa rin ang Kapitolyo ng ating bansa. No? And I hope in those kind of symbolic situation to remind us, especially today, as human being facing so many challenges, threat to our health, threat to our economic growth, personally and as a country, and threat of uncertainty, no, in the world. I hope wag niyong kakaligtaan na ang Maynila'y punong-puno ng kasaysayan ng dilubyo. If you look back in history, lahat ng hamon, bagyo, lindol, sunog, gera, pero we owe it to our forefathers. They managed to move on. They managed to persevere. They managed to exist so that today, tayo magtamasa ng mga bagay na sinakripisyo nila nung araw. Naging matatag sila. Kaya yan ay maging, ang clock tower na ito ay maging ala-ala na tayo ay maging matatag sa buhay. Na ang pagkakadapa ay magiging tanda ng karanasan sa pagkakamali sa buhay. But what matters most, at the end of the day, tayo, bangon, move on. Yan, sana ang maging simbolo ng clock tower na ito pag kayo ay naglalakad along Loton or sa dako ng lungsod ng Maynila pag nakikita ninyo ang clock tower na ito. So muli, palakpakan natin ang DTCAM. And again, I'm very proud, I'm really proud of National Museum, NHCP, and NCCA. To them, palakpakan natin sila sapagkat naalagaan nila yung ating mga pasilidad or jewel of Manila. And namimiss ko tuloy si Attorney Guillier. Inunahan akong mag-retire. Because I'm really happy and proud also of Intramuros administration noong nakita ko talaga on how they did it before pandemic, on paano naging maaliwalas, mapanatag ang pagpunta sa Intramuros ng gabi. Kaya now, thanks to them, another space, another place, another what we call memory lane na pwedeng pasyalan. Kaya to Attorney Guillier, nasaan ka man ngayon, I hope you're happy. I know it's really challenging for you nowadays, but to the team, to the IA, maraming salamat din sa kanila.
So sa ating mga uh, magguguhit, mga artists, designers, now you have a place here. You have a place in the heart of Manila. This is yours. We offer it to you. So muli, maraming salamat. Pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Manila, God first. Thank you very much, Mayor Isko. Mayor, can you please to stay here on stage as you will be joined by Director Charlie DJ Dungo and Director Jeremy Barnes to give the award or the plaque of recognition. Ladies and gentlemen, moving on to the next part of the program, the awarding of the plaque. We would like to invite on stage to receive the plaque of recognition to USEC Penelope D. Belmonte of National Anti-Poverty Commission. And of course, joining them is Congressman Yul Servo Nieto. Let me read the plaque of recognition. Lungsod ng Manila through DT-CAM, plaque of recognition is presented to Undersecretary Penelope D. Belmonte for her support and magnanimous loan of the moving art obra by Maestro Rene Robles entitled World War II Battle for Manila, given this 29th of June 2022 on the inauguration of the Manila Clock Tower Museum in the city of Manila, Philippines. Right now, ladies and gentlemen, we are about to move forward with the ribbon cutting ceremony. We would like to invite once again Mayor Isko Moreno Dumagoso, Congressman John Marvin Yul Servo Nieto, together with Director Charlie DJ Dungo and Director Jeremy Barnes. Also, we have Honorable Penelope Belmonte, PhD. Also, we have Secretary Bernardito Ang to please join him as well. Together with our artist, Mr. Om David, to be represented by his daughter, Miss Emilia Robles, Maestro Rene, Mr. Sherwin Paul Gonzalez, Mr. Nante Karandang, Agi Pagkatipunan, and Mr. Ino Pagkatipunan. And of course, together with the Tawid Gallery owner, Ms. Riza Matibag Muyot, and Mr. Meliton Rojas. To all our artists, you may transfer. Now, ladies and gentlemen, Manila Clock Tower Museum features an immersive multi-sensory exhibit of a historic event, the Battle of Manila, designed by OHM David, the inaugural exhibit featuring Assertionism, the only international art movement initiated by a Filipino visual artist. Maestro Rene Robles, together with international artist Sherwin Paul Gonzalez and Nante Karandang. The gallery features award-winning arts from Tawid Gallery and renowned furniture artist Agi Pagkatipunan. Once again, ladies and gentlemen, this is the Manila Clock Tower Museum. A round of applause, please. Once again, we would like to thank everyone who contributed the masterpiece for the newest Manila Clock Tower Museum. Once again, let us give ourselves a big, big round of applause. Once again, we would like to recognize and acknowledge all our artists. We have OHM David has worked abroad as a theater technical director and is known in the Philippine theater and arts community. Our lineup for inaugural exhibit has all exhibited internationally and won juried competitions abroad. Maestro Rene Robles, a nominee for Order of National Artists for Visual Arts, has over 50 years of body of works that are acclaimed here and abroad. He founded Assertionism in 1978 in the USA and brought it to Europe and Asia. And of course, we have artist Sherwin Paul Gonzalez, a native from Quezon, has won in art competitions and exhibited in Europe. He was personally mentored by Robles. Of course, we have artist Nante Karandang, a native of Batangas, was also mentored by Robles and has won competitions and exhibited in the USA. Tawid Gallery, located in Shambhala Living Museum in Cavite, boasts of its award-winning art collection. And lastly,
Halina't bisitahin natin ang Manila. Ano pong nag-inspire sa inyo? Bakit niyo po pinarenovate ang center? So kasi, kung gusto mo linisin yung dapat ang bahay, linisin din yung Yes, dapat ang bahay. You have to be responsible. And try your best. So, unti-unti, naman sa tulong. Halika, akit tayo sa taas. Ikot tayo. Halika. Akit na. Oo, akit na. Ano? Manila, matayog ang pangarap. Ako at ikaw, parang magagarang gusali na natatanaw. Bawat misyon at mithiin, bahagi ng kasaysayan ng pagbo sa Pilipinas. Hayag na sa ibang bayan, tuklasin ang kasaysayan. Sadyang nakakahalina sa lugar na makulay. Welcome po sa Manila. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda. Sa pagdating sa lubungin ang ganda ng Manila. At sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. May malasakit na patungo sa pagpunlan. Manila, hinging at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Manila. Welcome to Manila. Halina't bisitahin natin ang Manila. Damang kapanatagan at pagmamahalan. Ito ay bahagi ng aming tanging yaman. Sa lugar na sagana sa kultura at kasaysayan. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda. Sa pagdating sa lubungin ang ganda ng Manila. Manila, pagmasdan ang lungsod niya, may malasakit at patungo sa pagpunlan. O Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Capital of the Manila. Philippines. Here we go. Unite together, bringing hope to a country we call it Manila. Matayog ang pangarap, ako at ikaw, parang magagarang gusali na natatanaw. Bawat misyon at mithiin, bahagi ng kasaysayan ng pagbo sa Pilipinas. Hayag na sa ibang bayan, tuklasin ang kasaysayan. Sadyang nakakahalina sa lugar na makulay. Welcome po sa Manila. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda. Sa pagdating sa lubungin ang ganda ng Manila. Oh Manila, May malasakit na patungo sa pagpunlan. oh Manila, hinging at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. May malasakit na patungo sa pagpunlan. Manila, hinging at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Manila. Welcome to Manila.
Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Pagmasdan ang lungsod niya, may malasakit at patungo sa pagpunla. O Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nito ang kagandahan. Welcome po kayo sa Manila. Here we go! Unite together, bringing hope to a country we call it Manila. Matayog ang pangarap, ako at ikaw, parang magagarang gusali na natatanaw. Bawat misyon at mithiin, bahagi ng kasaysayan. Lambot mo sa Pilipinas, hayag na sa ibang bayan. Tuklasin ang kasaysayan, sadyang nakakahalina sa lugar na makulay. Welcome po sa Manila. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Oh Manila, May malasakit at patungo sa pagpunlan. oh Manila, ingat sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nito ang kagandahan. Manila, may malasakit at patungo sa pagpunlan. Manila, ingat sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nito ang kagandahan. Welcome po kayo sa Manila. Welcome to Manila. Halina't bisitahin natin ang Manila, damang kapanatagan at pagmamahalan. Ito ay bahagi ng aming tanging yaman, sa lugar na sagana sa kultura at kasaysayan. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Manila, pagmasdan ang lungsod niya, may malasakit at patungo sa pagpunla. O Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nito ang kagandahan. Welcome po kayo sa Manila. Here we go! Unite together, bringing hope to a country we call it Manila. Matayog ang pangarap, ako at ikaw, parang magagarang gusali na natatanaw. Bawat misyon at mithiin, bahagi ng kasaysayan. Lambot mo sa Pilipinas, hayag na sa ibang bayan. Tuklasin ang kasaysayan, sadyang nakakahalina sa lugar na makulay. Welcome po sa Manila. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Oh Manila, May malasakit at patungo sa pagpunlan. oh Manila, ingat sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nito ang kagandahan. Manila, may malasakit at patungo sa pagpunlan. Manila, ingat sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nito ang kagandahan. Welcome po kayo sa Manila. Welcome to Manila. Halina't bisitahin natin ang Manila, damang kapanatagan at pagmamahalan. Ito ay bahagi ng aming tanging yaman,
sa lugar na sagana sa kultura at kasaysayan. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Manila, pagmasdan ang lungsod niya, may malasakit at patungo sa pagpunla. O Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Capital of the Manila. Philippines. Here we go. Unite together, bringing hope to a country we call it Manila. Matayog ang pangarap, ako at ikaw, parang magagarang gusalin na natatanaw. Bawat misyon at mithiin, bahagi ng kasaysayan ng bagyo sa Pilipinas. Hayag na sa ibang bayan, tuklasin ang kasaysayan, sadyang nakakahalina sa lugar na makulay. Welcome po sa Manila. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Oh Manila, May malasakit at patungo sa pagpunlan. oh Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Manila, may malasakit at patungo sa pagpunlan. Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Manila. Welcome to Manila. Halina't bisitahin natin ang Manila, damang kapanatagan at pagmamahalan. Ito ay bahagi ng aming tanging yaman, sa lugar na sagana sa kultura at kasaysayan. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Manila, pagmasdan ang lungsod niya, may malasakit at patungo sa pagpunla. O Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Capital of the Manila. Philippines. Here we go. Unite together, bringing hope to a country we call it Manila. Matayog ang pangarap, ako at ikaw, parang magagarang gusalin na natatanaw. Bawat misyon at mithiin, bahagi ng kasaysayan ng bagyo sa Pilipinas. Hayag na sa ibang bayan, tuklasin ang kasaysayan, sadyang nakakahalina sa lugar na makulay. Welcome po sa Manila. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Oh Manila, May malasakit at patungo sa pagpunlan. oh Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Manila, may malasakit at patungo sa pagpunlan. Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Manila. Welcome to Manila. Halina't bisitahin natin ang Manila, damang kapanatagan at pagmamahalan. Ito ay bahagi ng aming tanging
tanging yaman sa lugar na sagana sa kultura at kasaysayan. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Manila, pagmasdan ang lungsod niya, may malasakit at patungo sa pagpula. O Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Capital of the Manila. Philippines. Here we go. Unite together, bringing hope to a country we call it Manila. Matayog ang pangarap, ako at ikaw, parang magagarang gusali na natatanaw. Bawat misyon at mithiin, bahagi ng kasaysayan ng mundo sa Pilipinas. Sayag na sa ibang bayan, tuklasin ang kasaysayan, sadyang nakakahalina sa lugar na makulay. Welcome po sa Manila. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Oh Manila, May malasakit at patungo sa pagbulan. oh Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Manila, may malasakit at patungo sa pagbulan. Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Manila. Welcome to Manila. At bisitahin natin ang Manila, damang kapanatagan at pagmamahalan. Ito ay bahagi ng aming tanging yaman sa lugar na sagana sa kultura at kasaysayan. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila. Manila, pagmasdan ang lungsod niya, may malasakit at patungo sa pagpula. O Manila, ningning at sentro ng Pilipinas, sigaw sa mundo, taglay nitong kagandahan. Welcome po kayo sa Capital of the Manila. Philippines. Here we go. Unite together, bringing hope to a country we call it Manila. Matayog ang pangarap, ako at ikaw, parang magagarang gusali na natatanaw. Bawat misyon at mithiin, bahagi ng kasaysayan ng mundo sa Pilipinas. Sayag na sa ibang bayan, tuklasin ang kasaysayan, sadyang nakakahalina sa lugar na makulay. Welcome po sa Manila. Tuloy po kayo magalak sa aming hinanda sa pagdating sa lubungin ng ganda ng Manila.